Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Mary Sandes, Bisaya Tabay. Good morning, good morning, good morning! And, kumusta kayo sa araw na to? So, kung new pa po kayo sa channel ko, please subscribe naman po. Huwag niyo pong kalimutan pindutin bell button para updated po kayo sa mga bago kong video. So, yun guys, Bisaya Tabay. Sana suportahan nyo rin po ako sa mga Bisaya dyan. Suporta naman kayo mga Bisaya. Talagsaran nga live Bisaya nga. Oh my gosh! Did you hear that? Oh my God! Pabagay na lang tagmukaan. Pabagay na lang tagnaungan guys. Nabasa ko ngayong umaga sa email ko. So, sasagutin ko ngayon. So, itatry ko yung best ko nga na masagot yung tanong niya. Itatry ko din yung best ko na magtagalog ngayon. Wow. So, yun guys. Hindi naman ako professional, no, pero based of my experience for 3 years Wow. na naging tendera ng mga beauty products, meron na din akong mga customer na different kinds of yung mga nila sa skin nila, yung mga problema nila sa skin nila. So ito po yung di ko rin po to na try kasi wala naman akong ganyan yung melasma, pero marami na po akong customer na nagkaroon ng ganyan, problema talaga. Pero after, happy naman ako na nakita na may improvement talaga sa mukha nila. Ito po yun, beauty-wise, para sa may mga melasma sa mukha. So, try mo pong gamitin to, ma'am. Baka hiyang po kayo dito. So, kahit din sa akin, sa sarili ko, meron din naman akong problema sa mukha ko noon. Yung marami akong pimples. So, siyempre, gumaling din tayo, di ba? So, kailangan talaga natin na gagawa talaga tayo ng paraan para magamot natin yung mga skin problem natin na meron tayo. So, ako din, meron din akong ginagamit. So, at least naman, di ba, na nawala din yung pimples problem natin. So, dahil doon sa product na yon, gumaling at nawala din yung mga pimples ko. So, kailangan talaga natin na gagawa tayo talaga ng paraan para mawala yung mga buweset. Hindi naman natin in-invite na magstay sila sa mukha natin. Kaya gagawa tayo ng paraan para palayasin natin yung mga buwisit na yun. Joke. So, ayan, Ma'am Jelay, sana po makatulong po itong beauty product na anti-melasma po. At sa po, hiyang po kayo dito at itry nyo po gamitin na yung beauty-wise anti-melasma set. So, kung hindi nyo po alam, ma'am, kung saan kayo bibili, mag-email po kayo sa akin ulit para matulungan ko po kayo kung saan kayo bibili niyan. Marami din naman yan sa mga mall, pero hindi ko po alam kung ano po talaga hindi ko po alam kung magkano kasi nasa mall na sila So, medyo may pagkamahalan na. So, kung gusto nyo rin po na dito po kayo sa akin bibili, Wow. pwede po. Gagawa tayo ng paraan dyan. Ay, meron naman dyang LBC. Di mawawala yan. So, pwede po akong magpadala po sa inyo. So, gagawa tayo ng paraan dyan, ma'am, para masasolve natin yung problema mo. So, po kayong mawala ng pag-asa. Lahat po meron pong solusyon. Kaya, go lang go. So, yung customer ko na yon na meron pong melasma sa mukha niya, so, itatry ko mga best, mga beshi, itatry ko mga mamshi na kausapin para maniwala din naman kayo na meron din akong customer na gumagamit ng
anti-melasma na nawawala po yung melasma problems niya sa Wow. mukha niya. So, I will do my best na kausapin siya na magbablog kaming dalawa para may share niya rin yung ano niya, yung moment niya, kung yung moment niya na nawala yung melasma niya. So, see you on my next vlog na kasama siya. Pangan lang natin guys soon. So, sana hopefully papayag po siya. Kasi dito sa vlog guys, pagkapalan talaga ng mukha nito. Tulad ko, makapal na talaga yung mukha ko ngayon. Joke! So, ayan ma'am, follow the instruction na lang po sa Beauty Wise Anti-Melasma Set po natin. So, meron po diyang mga instruction, i-follow nyo lang po kung makastart na po kayo ng paggamit ng Beauty Wise Anti-Melasma Set. So, ayan guys, daghang kayong salamat o may buntag ka natong tanan. Magandang araw po sa inyong lahat. And see you in my next vlog po. Bye! God bless!